Hey guys, KeYien here. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ipaplat tong side hair ko. And di ba sinabi ko sa inyo last time dun sa vlog ko na gagawin ko ulit ng video about yung downperm, kung paano ko pinaplat tong side hair ko pag ayoko magpa-haircut. So naisipan ko gumawa ulit ng video about dito sa downperm kasi marami pang hindi nakakaalam kung ano yung downperm. So kung gusto niyo mapanood yung isang video ko about sa downperm, yung mas maayos na video, ilalagay ko na lang yung link below and panoodin niyo na lang. So ito yung ginagamit ko na Downperm product. So, ito yung nilalagay dito sa side hair para maging flat tong side. So, di mo na kailangan magpa-haircut. And by the way guys, ito yung madalas ginagamit ng mga K-pop idols and Korean actors. Kaya hindi sila masyado lagi nagpapagupit. Nagda-downperm lang sila ng side hair. Kagaya nung minention ko dun sa last vlog ko about dito sa product na to. Philippine salon and barbershop should know this product. Not exactly this product, but the downperm procedure. So yung downperm, hindi siya masyado alam dito sa Philippines. So ginagawa to din sa salon. Pwede ring DIY kagaya na to. Bili na lang kayo ng ganito. So ilalagay ko na lang sa description kung gusto niyo tong product na to. So pinadala lang sa akin to ng Dperm company. So thank you so much. So mas sikat yung mga product na ganito sa Korea, yung mga about downperm. Sa Philippines kasi parang wala talaga kasi nagtatanong ako sa mga ibang salon and barbershop. Wala silang, hindi nila alam yung downperm. Ang alam lang nila yung perm, yung literal na perm. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. So this is Dperm. Ito siya. So this is the serum and may kasama din siyang brush. Ay, ano ba na to? Yung parang paper. So ito yung laman ng box niya. So hindi ko naman siya gagawin product review. Ipapakita ko lang siya kung paano ko ginagawa. Kung gusto niyo, pwede niyo rin siyang gayahin. So ayan, lalagay niyo siya dito. Tapos igaganyan nyo lang siya. So after nyo malagyan ng product yung both side hair nyo, lagyan nyo siya ng ganito para ma-flat siya. So ito yung hair ko ngayon. Hindi siya ganun ka-ayos tingnan kasi medyo mahaba na yung side hair ko. So downperm lang yung katapat niyan. Kasi ayoko muna magpagupit ngayon. So sabi ko madali lang tong vlog na to pero ang dami ko sinasabi. So yun guys. So let's get started. So guys, simulan ko na and bubuksan ko na lang muna yung aircon. Kaya kung may maririnig kayo maingay aircon yan kasi medyo mainit dito. So hindi na lang ako masyado magsasalita. Para background music na lang. Pinatay ko muna siyang init. So maglalagay lang kayo dito ng generous amount daw. Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk the plank. No. But the Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Swimming in the pain, yeah, I was covered in a tidal wave, But I'm a fighter, trying to take me down, I'm going higher. You've been playing with some fire. You've been playing with fire. One day you will see what you made of me. Found my inner peace. You watch it release in the dead of night. In the dead of night. Hey guys, so nakapag-shower na ako and kung nakikita nyo, flat na siya. And ipa-blower ko lang siya ngayon para mas makita nyo yung tsura nyo. And ipapakita ko rin yung before and after. So binablower ko lang siya pababa para mas maging down to. Para mas maging flat. So, ito na siya guys, and ipapakita ko yung before.
And by the way guys, di pala ako nag-shampoo kanina, nag-ano lang ako, binanlawan ko lang. Ito hindi masyado kasi hindi ko nilagyan tong likod, pero pwede nyo rin siyang lagyan kung gusto nyo. Itong side lang kasi nilagyan ko, kasi medyo nahihirapan ako maglagay dito sa likod. So, di ko na kailangan magpagupit. So, ayan. What do you think? So, ayun lang guys, and kung meron pa kayong request or suggestion, just comment below. Shoutout din pala kay Charles Kent Gonzalez and kay Franz Chua. Annyeong. So that's for today's video. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell below. Bye-bye!